Madalas na hindi pinapakinggan at hindi umano napapansin ng 22 anyos na si Charmaine Rojas mula Bamban, Tarlac. Pakiramdam daw ni Charmaine, walang halaga ang kanyang mga opinyon, kaya't ganun na lamang ang pagbaba ng kanyang kumpiyansa sa sarili. For example po, sa school na lang po, no? May times po kasi na minsan yung leader po is lalaki, ganyan. Hindi po ako masyadong nakakapag-share or nakakapag-suggest kahit maganda naman yung suggestion ko. Minsan nakakahiya or natatakot ako kasi baka sabihin nila parang, ay, dahil babae ka, hindi ganun ka parang valid yung reason. Ganun. Dagdag pa ni Charmaine, kahit normal ang buwanang dalaw para sa kanilang mga kababaihan, ay nakararanas siya ng pangungutya dahil sa kanyang nararamdaman. Pag sa magkakaibigan po, hindi po nila alam yung experience ng isang babae kapag lalo na pag may regla or may mens po. Akala nila nag-iinerte lang kami. Ang mga ganitong mga sitwasyon na nararanasan ni Charmaine ay maituturing na pangiinsulto o microaggressions. Ayon kay Attorney Aller Renz Santos, ang Gender Ombud Focal ng Commission on Human Rights Region 3, ang mga microaggression ay ang mga hindi napapansin na uri ng diskriminasyon. So pag sinabing microaggression, ito yung uri ng mga komento o mga behavior na kung saan yung isang tao ay sinasubject sa isang pagtatangi o diskriminasyon batay sa kanilang kinabibilangang sektor. At kadalasan ang mga sektor na ito ay nabibilang sa disadvantaged, marginalized, at vulnerable sectors. Dahil ang babae, ay sinasabi natin na kabilang ito sa sektor na ito, sa mga sektor na ito, karaniwan yung mga babae ay nasa subject sa ganitong uri ng mga komento. Paliwanag ng eksperto, bagamat hindi tama ay nakasanayan na raw ang ganitong uri ng panghahamak sa kababaihan. Karaniwan umanong nakikita ang microaggression sa mga paaralan, opisina o kahit sa kalsada. So halimbawa, pag tayo ay nasa lansangan, nagmamaneho, at merong isang sasakyan na hindi makapag-U-turn ng maayos, tapos sasabihin natin, babae kasi yung driver. So ito yung uri ng microaggression, na pinupunto natin yung kahinaan o yung isang bagay na dahil inuugnay natin yung kahinaan ng isang tao doon sa nangyayaring pangyayari. So isa pang halimbawa, kunyari ay nasa meeting ang mga empleyado, tapos merong suggestion yung isang babae at may nag-comment, hindi namin nakalain na maiisip mo yan, dahil siya ay isang babae. Malaki naman na nagiging epekto nito sa character development ng isang babae kung ito ay araw-araw nilang naririnig at nararanasan. Takot sila doon sa spotlight, takot doon sila sa limelight kasi baka makarinig sila ng mga komento na mas magpapababa sa kanilang nararamdaman bilang isang babae. At panghuli, nagdudulot ang microaggressions ng hindi pagiging produktibo, ng hindi lamang ng society na kinabibilangan nila, kundi ng buong mamamayan, ng buong komunidad. Kasi kapag merong ganitong mga komento o behavior, ganitong mga microaggressions, hindi tuloy yung may kakayanan, yung magaling naman talaga, hindi tuloy nagiging produktibo dahil takot sila makarinig ng mga ganito. Samantala, patuloy daw ang pakikipagtulungan ng CHR Region 3 sa iba't ibang ahensya para imulat ang kaisipan ng maraming tao tungkol sa ganitong mga pangbabastos at pangmamaliit sa mga kababaihan. Makatutulong umano sa pagsusulong ng pantay na karapatan ng kababaihan kung maraming mamamayan ang makakaunawa at titigil sa maling gawain ito. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.